Hello, way back again sa ating live stream. Kanina ay naputol mga kabayan dahil na-drain po yung kwan ko po, yung CP ko po. So now, balik po tayo sa ating talakayan kanina. Ano ang mga dapat natin gawin habang tayo po ay nakatali pa? Habang tayo po ay nakatali pa sa ating trabaho at sa ating kumpanya. So, nasa execution na tayo, doon po naputol mga kabayan. So, sa execution, kinakailangan lang talaga habang nag-execute tayo ng ating mga ideas o napagdesisyonan natin na tayo ay magnegosyo, mahalaga mga kabayan na tayo po ay mag-execute lamang ng maliit. Huwag muna tayong bigla-bigla na mag-umpisa agad sa malalaki. Kasi napaka-importante sa isang aspiring entrepreneur o di kaya sigurado kaya ka naman nagnegosyo dahil mayroon kang vision o mission. Hindi ka naman magnenegosyo o hindi ka naman susubok na wala kang purpose, wala kang motibo, wala kang intention. Hindi naman. Kaya ka nga magnenegosyo, una sa lahat, kung ikaw ay breadwinner o di kaya isa kang ama o ina, single parents, kaya ka magnenegosyo, ay mayroon kang purpose. Hindi yun natatanggal sa atin. Ang sabi nga natin kanina ay pag nagnegosyo ka, laging na-involve ang capitalism. Tama yan. Hindi po tayo makakaligtas sa capitalism. Kahit social capitalism man yan, yung communism ay may capitalism pa rin naman eh. Pero hindi lahat ng capitalism ay communism. Pero hayaan natin yon, hindi natin itatalakay yon kasi mga simple lamang ang ating tatalakayin sa live na ito. Dahil ang gusto lang natin ay makapagbigay lamang po ng insights sa ating mga kapwa Pilipino. Kasi naniniwala kasi ako para umunlad ang ating buhay ay kinakailangan natin magkaroon ng entrepreneur mindset in relation to political economy. Balikan natin yon. Political economy pinag-usapan natin kanina. At i-review lang natin yung sinabi ko na sa political economy, doon nga pumapasok yung capitalism, socialism. Kapag ka lagi kang nagbabasa ng mga libro, pag naiintindihan mo yan yung entrepreneurs, nakikita mo kung meron ba dapat i-control, meron bang foul. Kasi sa democratic form of government po tayo kapag nasa demokrasya tayo, pantay-pantay po tayo ng karapatan. Yung mayaman, yung mahirap. Pag nagnegosyo yan, pantay-pantay naman ang karapatan nila Magre-registered pa rin sila sa mga requirements wala namang hindi pantay-pantay. Pero ang isipin natin, kung iisipin natin ng mas malalim, pag i-divert natin sa capitalism, ang tanong ko kanina, magninegosyo ka ba dahil gusto mo lang magkaroon ng maraming pera? O di kaya magninegosyo ka dahil may mission at vision ka? Nasa sayo yan, kabayan. Yan ang gusto kong tumbukin at puntuhin. Kaya related yan sa political economy. Yung leadership at ekonomiya at pagka-entrepreneur, yan ang magpapalaya sa atin. Kasi empleyado pa rin ako, pero nag-execute din ako mga kabayan. Pero as is, I humbly myself na kinakailangan may mga bagay pa rin na hindi pa panahon para ilantad din, syempre. Sa Ilocano nga, meron kami tinatawag na Ilocano, pasensya na po kayo ang kapay nga bilang ti
piyak nung pinapisaan itlog. Yan ang tinatawag namin sa Ilocano. Huwag ka muna daw magbilang ng sisiw kapag hindi pa napisahan yung itlog. Yan ang laging sinasabi nila. Ano ang impact nito para sa atin? Ano ang essence nito yung sinasabi ko? Ito naman, kumpara sa pinag-usapan natin na pagnenegosyo, ito ay kinakailangan mong magkaroon ng accuracy. Kasi yung mga dito mo masasanay yung pag-i-inventory mo kapag ka ganun. Kasi inventory ang pinupunto dito eh. Huwag ka munang magbilang ng itlog, ng manok kung hindi pa napipisa yung itlog. Kaya napaka-importante yan bilang isang aspiring na negosyante o entrepreneur. So yun na, maliwanag po sa execution ay napapaloob dyan lagi yung disiplina. Pag nag-execute na po tayo ng ating mga ideas, sabi ko nga kanina, maski yung mindset mo, trilyonaryo, bilyonaryo, kung hindi ka mag-execute, ay walang silbi, di ba? Basta sa execution, kinakailangan mo yan kahit sa maliit na bagay lamang ang yung ma-execute sa ngayon at pag nagtagal ma-develop ng ma-develop. Ngayon, tatanungin ko kayo, ano ba yung mga naiisip ninyo? Ito, magbigay lang ako ng isang execution na kahit nasan ka man, OFW ka o mayroon kang konting ipon. Halimbawa, malapit ka lang sa isang bangko, isang negosyo, mayroon kang 53,000. Ayan. So, gagawin mo, pagka yung dollar ay 53 ang palitan sa $1, pwede ka nang bumili ng $1,000. Di ba? Yan, example lang ito mga kabayan para ma-execute yung mga ideas natin. Ngayon, binili mo ngayon, sabihin natin alas 4:30 ng hapon, bumili ka, 53,000, binili mo ng $1,000. Bukas, nag-55, ibinenta mo yung dollar mo sa pinagbilhan mo ulit na bangko, di meron ka ng kinitang 2,000. Wala pang isang araw. So, ganun ang pag-iisip ng entrepreneur at saka yung related sa political economy. Ano naman ang relation nun? Siyempre, kapag may kinita ka, malinis naman yun, di ba? Legal. Sinunod mo lang yung idea mo. Siyempre, kailangan nating tumulong, di ba? Pero, importante yung pag-iipon at saka yung accurate, balikan natin. Dapat accurate yung mga tirada mo, kumbaga sa inventory ba, sa pagnenegosyo. Yun ang ma-share ko na isang example ng pagka-entrepreneur na pag-iisip. Kung gusto mo talagang magnegosyo. At hindi ko man na-actual yung iba. Maraming nagnegosyo siguro ng ganun. Kasi bakit tumatagal yung mga money changer? Di ho ba? Sa aking pag-iisip-isip, pagbubulay-bulay, minsan dahil hindi ko rin sinasayang yung oras ko, pag may time ako, nanonood din ako ng vlog, nagbabasa ng libro, nai-enlighten ako eh. Kung babalikan natin yung unang sinabi ko kanina, na yung sinabi ko na yung isang statue na 3 ang significance. Tayo yun. Ikaw noon, ngayon, at magpakailanman o di kaya bukas. Nakita po natin yon. Makikita po natin dyan yung transformation. Ano ba yung ginagawa mo nung hindi ka pa nagbabasa ng mga libro? Hindi ka pa nanonood ng mga vlog? Yung mindset mo, hindi pa maayos. Di ba? Tapos nung nagbasa ka na, nagkaroon ka ng pagbabago, bigla mong na-figure out yung mga dapat mong gawin. Ngayon, sinasabi mo na pwede mong panghawakan yung future mo. Dahil, ginagawa mo yung tama. Yung mga tamang paraan, yung mga dapat gawin, habang empleyado pa tayo, habang nakatali pa tayo. Habang nakatali pa tayo sa pagka-empleyado, kapag yan ang ginawa natin, nag-i-execute natin, hindi malayong magandang ating kinabukasan. So, sana
okay sa inyo yan. At dapat, lagi rin natin tatandaan mga kabayan, what the mind don't know, the eyes won't see. Ayan. Kapag hindi alam ng ating isipan, hindi nakikita ng ating mga mata. Kaya kinakailangan, minsan pag may extra time tayo, balikan natin yung lumapit tayo po sa Panginoon. Napaka-importante na lumapit tayo sa Panginoon. Ilapit natin yung mga problema natin. Kahit gaano pa kabigat, kalalim yan. Maaaring sabihin ninyo napakadaling magsalita. Pero nasasabi ko to kasi may karanasan na rin po ako. Kasi yung mga sinasabi ko, medyo alam ko talaga. Mahirap kasi yung magsalita na alam mo, iba yung alam mo kaysa alam mo talaga. Yan ang katalagahan ng buhay. Tulad halimbawa, yung alam mong mag-drive. 'Di ba? Alam mo mag-drive ng sasakyan dahil pinag-aralan mo sa eskwelahan. Sinasabi nila yung manubela, yung preno. Ayan, napag-aralan mo, gasolina, bago ka mag-drive, tignan mo muna, ikutin mo, tignan mo kung nakakondisyon. Yan, kung sabi nila, alam mong sagutin yan. At nung sumubok ka, nakapag-drive ka naman. Pero yung alam mo talaga, mas malalim yun. Yun, na gawa mo lahat yung sinabi ko. Pero nung may mga trouble, nung may mga mahihirap, kung paano umakyat, ano ang mga dapat mong gawin para hindi ka bumaba kapag nasa tuktok ka. Yun ay kung hindi mo alam talaga. Pero kung alam mo talaga, iba kaysa alam mo lang. Yan ang gusto kong sabihin pag i-divert natin sa ating buhay sa negosyo. Yan. Diyan ang tutumbukin natin. Iba talaga kung alam mo yung negosyo. Huwag kang magnegosyo o mag-execute kasi nasa execute tayo. Kasi yung sa execution kasi matagal talaga ito pag himay-himayin natin. Madali na lang yung feedback at saka i-field mo, balikan mo, i-review mo, madali na lang yun. Pero sa execution, may mga stages ito yung sa pagninegosyo. Baka tanong nyo, Mr. Gabaon, may business ka ba? Sabi ka na. Sa akin na lang po yun, na privacy of communication. Basta ang sabihin ko naman, may investment po naman. At saka, siguro nakakalimang palpak na rin po ako sa networking. May 5 palpak na rin po. Pero ang dami ko pong napag-aralan sa mga palpak ko po. Talagang na-challenge po ako sa bawat palpak ko. At sa mga taong parang nagbibigay sa akin ng negative, na-challenge po ako. Natutuwa po ako. Dati-dati naiinis ako. Pero sa ngayon, na-challenge po ako kapag ganun ang reaction at sinasabi sa akin. Kasi naging motivation ko na po yung mga ganung bagay. Tulad halimbawa na lang natin yung isang butas na overhead na butas. Yan, halimbawa, tinatabunan tayo ng mga hindi magagandang salita, hindi magagandang impression, yung mga tinatabunan tayo ng alikabok. Yung mga alikabok na yun habang dumarami, yung inaapakan natin sa baba, tumataas ng tumataas, ginagamit natin yung mga criticism nila, hanggang dumami yung criticism nila, napuno yung butas, di nakalampas tayo. Parang ganun po yung buhay at ganun po yung pagninegosyo. Kaya ang pagninegosyo, lalo na sa execution, hindi basta-basta nagsasuccessful. Kaya kailangan mag-umpisa lamang tayo sa maliit na negosyo at palakihin natin dito. Bahala na tayo pag nag-success na yan. Kapag ka ito ay okay na, bahala ka nang mag-leverage. At alam naman natin kung leverage, mga kabayan, yung mga kapwa ko Pilipino na nasa lower sa extreme poverty pa, nasa lower poverty pa, at saka nasa poverty, naunawaan naman natin yan. Kasi
Kaya ako nag-vlog din at nasasabi ko ito kasi marami rin po kasing na-observe at nakikita ko gaano kahirap din ang buhay natin kasi galing din po ako sa mahirap na pamilya, pero sa awa po ng Diyos, sa faith ng aking mga magulang at sa kanilang sipag, kahit kulang sa diskarte, ay nakaangat naman po kami kahit paano, umunlad naman. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos. Hindi ko man nalintulad sa mga ibang tao na ang mayaman sa kanila yung mga magagarang sasakyan, yung mga may malalaking bahay, yun ang definition nila. Pero sa akin, ang definition ko, ako ay mayaman dahil una sa lahat, meron akong mayaman na faith sa Panginoon, at pangalawa, sapat ang kanyang habag upang ako'y mabuhay. At yun nga, awa ng Diyos ay meron namang biyaya, meron namang mga konting investment, meron din namang magandang trabaho. At yan ang pinagpapasalamat ko sa Diyos. Kaya gusto ko na sana yung mga kapwa nating mahirap na Pilipino, walang pagdududa sa kabutihan at huwag sumuko. Kasi kahit tayo gaano tayo kahirap, kailangan huwag sumuko. Kasi kung tatanungin ka kasi sa halimbawa, isingit natin, ano ba yung pinakamahirap na tao? Tatanungin ka sa halimbawa sa Maynila, yung mga nasa squatter, yung mga magsasaka, yung ba dito sa... Pero alam nyo ba kung sino yung mga talagang pinakamahirap na tao? Ang mga pinakamahirap na tao sa Pilipinas, unang-una sa lahat, yung mga informal settler. Wala na nga silang matirahan. Pag bumagyo, umulan, buti pa yung nasa squatter, meron silang tirahan. So, comparison lang po ito, wala pa silang makain. Wala pa silang magandang makausap na mga tao. Doon naman sa magsasaka, pumunta ka ho sa bundok, meron na ho nung minsan, isang beses lang kumain ng kanin. Buti pa dun sa mga magsasaka, kung walang makain, makahiram sila, makapagtanim sila. Ganun po, minumulat lang po natin yung katotohanan sa ating buhay. Kaya ko binabanggit yan, para yung purpose natin sa ating pagnegosyo ay mamulat yung ating mga mata. Mabalikan natin yung sinabi ko kanina na pagka negosyo pag-usapan, hindi mawawala yung capitalism, hindi mawawala yung belief natin na political economy in relation to entrepreneur. Yan ang aking paniniwala para umunlad po ang ating bansang Pilipinas. At hindi naman po kailangan natin na magkaroon ng mga matatalinong mamuno sa atin. Ito, medyo papasok lang tayo ng konti, pahapyaw lang po kasi pwede naman sa ating topic. Ang kailangan natin, beholden by God at saka masunurin. Ayan. Hindi po natin kailangan napakatalino. Sobra yung debate dito, debate doon, kung ano-anong mga batas pinagdidebatehan. Hindi naman po sa aking palagay, hindi po kailangan ng mga Pilipino yon. Ang kailangan ay yung seryoso at may talagang pagmamalasakit sa mga taong bayan, syempre. Ayan, way back to capitalism. Yung capitalism na pinag-usapan natin, hindi mawawala nga. Nasa execution na po tayo at malapit na tayong matapos dito sa execution. Kasi sa execution nga po, pag ina-execute natin yung mga maliliit na business natin, kinakailangan natin ng focus. Kung wala ka pong focus, mawawala po tayo sa pag-i-execute. Kasi kinakailangan yan Kumbaga sa i-divert mo, kumbaga bago ka mag-business ng maliit, ay kinakailangan meron kang naisip, meron kang ma-figure out sa isip mo. Kumbaga meron kang data, nag-collect ka ng data, nag-investigate ka, nagtanong-tanong ka kung ano yung feedback sa negosyo mong yan. Kung may nauna ng nagnegosyo niyan, kinokolekt mo yung mga data na yon na information at pag-aral-aralan mo yon. Ganyan yung sa parte pa ng papunta sa pag-execute
pagpapatayo mo ng business mo. Kaya yung mga businessman ay malawak ang kanilang pag-iisip. May mga sila, may mga researcher pa sila, may mga empleyado pa sila. Ngayon, tayong mga individual, kasi depende naman yan kung ano yung stand mo sa buhay. Kagaya nga natin kanina, yung sinabi natin na ang beliefs natin ay entrepreneur. Ang kailangan para umunlad ang ating bansang Pilipinas ay kahit individual yung gusto mo at yung iniisip mo, pero yung pagmamalasakit mo, yung intention mo, yung vision mo, yung mission mo ay ginagawa mo dahil magnenegosyo ka, dahil may mission at vision ka. Hindi ka magnenegosyo dahil magkamal ka lang ng limpak-limpak na pera. Dahil balikan natin yung sinabi ko, ang pagnenegosyo ay pare-pareho ang karapatan. Yung mayaman, yung middle class, yung mahirap ay may karapatang magnegosyo. Ganyan po ang karapatan talaga sa pagnenegosyo. Kaya depende na lang kung sabi ko nga, kung nag-aaral ka ng mga libro, nag-aaral ka ng pinag-aralan mo yung mabuhay ng mga successful na tao, makikita mo kung meron ba dapat i-control sa pagnenegosyo, o meron bang foul, o meron bang gain. Nakikita mo po yun eh. Tulad halimbawa, ang buhay ng negosyo, ihalin tulad natin yung napakalaking drum sa buong bansa na ang bawat tao ay binigyan ng karapatan na maglagay ng kanilang hose para kumuha ng tubig. Yung hose na yon, halin tulad mo, yun ang pera natin. Yun ang pera. Yung mga may pera, may puhunan. Yung hose na yon. Pero hindi alam ng iba na kahit wala kang hose, pwede ka pa rin makakuha ng tubig. Pwede ka pa rin bumutas sa malaking drum na yon sa pamamagitan ng mindset, pamamagitan ng puso, yung paniniwala mo at talino mo. At yan yung entrepreneur in relation to political economy. Kasi magagawa mo yan lalong-lalo na kung meron kang model. Diba? Leadership kasi yung political economy, yung political yung economy, yung flow ng cash, flow ng pera, paano mo patakbuhin yun ng political economy na sinasabi ko, pag i-quote natin yun. Kaya makikita natin. Kaya yun ang gusto kong i-share. At mababaw man ang mga salita na binibitawan ko sa inyo, pero feeling ko lang at alam ko, opinion ko na may maitulong po sa inyo ito, mga kabayan. Kasi kung titignan mo yung buhay ngayon, although na may mga pagbabago sa mga e-commerce, ayan, may pagbabago, digital age, may pagbabago, pero hindi kailanman nababago ang vision at mission, yung puso at isipan mo, yung konsensya at damdamin mo, yung espiritu mo na nagdudugtong sa Panginoon, na gumawa ng mabuti, na magnegosyo ka ng maayos, kahit maliit man yan, na makatulong. Di ba? May mission nga tayo, may purpose po yung buhay po natin kasi. Kaya yan po ang sinasabi ko. Sana ang aking mga sinasabi at ang live ko na ito, ang vlog na ito, ay nakatulong po. Gaya nga ng sabi ko, maraming salamat kung may nanonood sa akin na mga professional, mayaman, middle class. Nag-vlog po kasi ako dahil ang naisip ko noon, ang mission ko na kahit may share ko man lang yung damdamin ko, yung mga panalangin ko para sa mahihirap, para umangat naman. Dahil sa totoo lang, kung manood ka ng mga ibang vlog, tumutulo yung luha ko pag nakikita ko yung mga matatanda na kumakain ng pagpag, yung mga galing sa kung ano-anong kinakain nila, yung mga walang makain,
Hindi naman po nila kasalanan yan at hindi naman kasalanan ng gobyerno, hindi rin naman kasalanan ng mga mayayaman. Pero ano ang pinupunto nito? Anong gustong sabihin nito? Ang gustong sabihin nito para sa atin, for God so loved the world, that's why He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not be perished, but shall have eternal life. Kung ang Diyos nga ay ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, kahit anak niya yun na bugtong para sa atin, para tayo'y masave, gaano pa kaya tayo kahit sa maliit lamang na bagay na maitulong natin sa mahirap, di ho ba? Ganun ho talaga yung sagisag. Bago ako mag-end up ng aking live gusto ko lamang ipakita yung pagkapako po ng Panginoong Hesus. Baka sabihin nyo, ano pinagsasabi ni Bernard nito? Nasa business tayo, entrepreneur, political economy. Sinasabi si Jesus Christ. Kasi merong sagisag sa akin kasi yun. Ito sa isip-isip ko lang na si Jesus Christ ipinako. Pag isagisag natin sa gobyerno, yung nandito sa ulo niya, yung mga tinik, parang yung colonial mentality. Yung tumutusok sa ulo niya, ayan, yung mga problema natin na entrepreneur, problema natin na mga businessman, kailangan matanggal yun, yung mga tinik na yan, para tayo'y ma-free. Dito naman nakapako yung isang kamay niya, nandito yung leftist, nandito yung rightist na tumutulig sa gobyerno. Pero example lamang yan, ay parang ganun ba, kahit mapagobyerno ka, mayroon pa ring ayaw sa'yo, gumawa ka ng mabuti. At pag yung nasa iba naman, gumawa ng mabuti yung nasa gobyerno, maganda yung gobyerno, meron pa rin silang masasabi. Siyempre, yan ang opinion nila. At yung paa natin, yung paa ng Panginoon nakapako rin. Kaya hindi makatayo yung mga kapwa nating Pilipino dahil sa traditional. Masyadong matradisyon yung buhay natin. Hindi ko hindi ko criticize yung mga ibang naglo-glorify kahit pinapangutang. Pero mahirap po yun sa tradisyon nga. Kung may 5 kang anak, nagbe-birthday lahat yan. Kaunti lang yung income mo. Pinapangutang mo tagti 3,000, 15,000 ang utang mo sa isang taon kung wala kang malinis na income. Pag may piyesta po sa atin, at kapag pinapangutang natin yung ginagastos natin, tradisyon yan. Yan lamang ang gusto kong i-share po sana po ay naliwanagan naman po kayo at wag naman pong masamahin ang aking mga ini-example. Kasi hindi naman po ako yung nakakaangat sa buhay, pero sabi natin naka-LL naman, nakaluwag-luwag, at manood lamang po tayo ng mga vlog kasi marami pong naitutulong ng mga vlog na marami po dito na gumanda ang buhay, marami po dito na natulungan, natupad ang kanilang mga pangarap dahil nakapag-motivate po, nakapagbibigay pag-asa po yung mga vlogger din. Yan lamang po ang gusto kong i-share sa gabing ito at naputol yung una po pong live stream. Pero ganun pa man, maraming salamat. Shout out po sa inyong lahat, sa aking community, Bernard Tigabaon TV, at sa lahat po ng taga Ilocosur, Candon, Tuwaig Daya, shout out po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang po at salamat po sa lahat ng mga nanood ng vlog na ito. Good evening po sa inyong lahat.